guys, for today's video, magluluto tayo ng inasal. Ayan guys, ito guys, may chicken thighs akong minarinate pa kahapon. Hindi ko lang na-videohan. Ayan, chicken breast and some chicken wings, chicken thighs. Overnight ko na itong minarinate guys. Minarinate ko siya ng lime, black pepper, salt. Ayan guys, so ayan, okay na to guys. Pero guys, hindi sa hindi ko siya lulutuin sa uling ba, sa air fryer ko to lulutuin ngayon. Okay. Nag-crave lang mang inasal. So guys, let's do it. Yan guys, ito yung air fryer. So ilagay natin dyan sa air fryer. Yan. Masarap to guys kasi overnight na siya na marinate. So ayan guys. Ilagay ko natin sa may air fryer. So close and ayan. Ilagay na natin siya sa yan guys, gagawa rin tayo ng cucumber salad. Meron tayong cucumber dito. Cut lang natin siya ng cubes. Cut lang natin. Pinakita. May red onion. Lagay natin sa my cucumber. Mayroon ako ditong lime. Lime yung nilagay natin guys. Marami kami yung lime. So, ayan. Okay. Wala akong squeezer na maliit. Ito lang yung meron ako. At least mapigyan natin siya. Sayang. Kunin lahat yung katas. Ay. Masarap rin to sa guys. Sa bagoong lang tsaka lime. Masarap ikain to. Pagkain ng taga-bukid. Ayan. Ay. Tigas. So guys, lagyan natin ng konting salt, asin. Yan, simple-simple yun lang. Lagyan rin ng konting chili. Tsaka pepper, black pepper. At saka konting asukal. Ayan. Mix lang natin. Ito guys is cucumber na salad with onion.
Masarap to guys. Subukan nyo. Yummy. Sarap. Paris ng inasal. Inasal na hindi mang inasal na galing sa mang inasal. Homemade. Homemade guys. Homemade. Para mas masustansya. Ayan. It's done. Set aside na natin siya. Ayan guys, luto na rin ang ating puting kanin. Yan, rice is life. Masarap, masarap. Laging may kanin. Life is, rice is life. Sarapi. Sarap. Mapaparami na naman tayo. Ayan guys, check natin ang air fryer. Ibaliktad ang chicken. Ayan. Luma na rin tong air fryer ni madam. Kailangan ng palitan, madam. Ayan, baliktad natin. Close. Okay. Wow. Tingnan nyo guys. Ang sarap. Talagang parang niluto siya ng ano guys. Oh, juicy. Parang luto na rin siya ng ano, ng uling. Ayan, inihaw. Pero maganda pala sa air fryer. Check natin. Way, yummy. Wow, ang sarap. Look. Ito guys. Talagang ano siya. Okay na siya. Ayan. Crispy. Ano ko lang siya guys. Mga 3 minutes pa. Sarap ko sa akin. So, i-prepare ko na yung plating natin. So guys, ito na. The truth. That's nothing the truth. Ayan na siya. At saka ito yung aking extra rice. Bundok, guys. Bundok. Yan. Naging, ano na. Naging bulkan na. Bulkang mayong rice. May salad. Tapos may inasal dito. Yummy. Ayan. Ayan. Mukbang na to, guys. Ito. Box. Ayan, guys. Ayan. Ito na siya, guys. Tingnan nyo. Bundok. Mapapa-extra rice ka talaga. Ito yung sa... Yan o. Rice is life. Rice is life. Ayan. Yummy. Ang sarap guys. Tingnan nyo. Sura pa lang niya. Matatakam ako. Ayan. Rice is life. Hello guys. Kain na tayo. Ito na. Mukbang na. Ayan. Masarap. Samahan na kami.